Hello guys, good morning guys. So ito na nga guys, happy Father's Day din sa mga tatay no. So yun, sa mga kabady no, pasensya sa aming lagay ng plato. Hugas na kape. Natapos na natin mga kabady pag hugas. Hello guys, magka tayo. Watching sa ating dito sa media ay Batman natin. Hello guys, good morning guys. So ito na nga guys, happy Father's Day din sa mga tatay no. So yun, sa umaga na ito ay maghugas muna tayo ng plato no. Dahil araw ng linggo, dito tayo sa bahay. Alright. Ngayon guys, mag-umpisa na tayo maghugas. Magsabon na. Natin guys, banlaw naman tayo. Next mga kabady, magpunas tayo ng lamisa. Wala naming dumi. So yun mga kabady do, pasensya sa aming lagay ng plato. Hugas na kape. Natapos na natin mga kabady pag hugas to. Yun. Hello guys, magka tayo. Watching sa ating dito sa media ay Batman natin.
tayong tubig kasi walang shampoo. Walang tubig doon na-spray ko na. Yung tubig, hingi lang ako tubig para may sabon. Na-spray ko na, hindi ko alam eh. Yan, hingi na tayong tubig para sabon. Yan, humingi na tayong sabon. Wala na akong sabon doon? Mayroon. Sabi? Okay na yan? Oo, okay na to. Pang ko lang, sabon. Na-spray ko na yung tubig eh, kaya... Wala ka na tuloy sa... Wala na ko yung tubig. Pang Ayan kasi ano yan, malapot ang sabon na yan. 5 piso to, ihulog ko rito. Diyan lang sa kabila, nakalagay mo. Nga. Yan, dyan o. Hindi yan gumagawa. Hindi pa rin yan. Tapos na akong mag-spray. Wala Ubus na pala yung binagay ko din. Ngayon, mag-spray tayo. Mag salamat na nanonood. Mabuhay kayo muli, mabuhay kayo sa inyong paglalakbay o sa kayo naroroon. I love you all. Bye-bye.